Iya, uboya. Iya, raraba da yai kaini kuna yake angkanya sana. Sari mua monta pe kapanara ni kami auri. Sari uwa mane unte tairiki ayo. Kami yare kamungurame yonte bono me yante tent on the YouTube, on the Facebook.
Sa kinapamaningat ya kami, supusmain kami meti. Temuangario. Mawawa na tiya antetens nga nakamkunan din na ko yan. O saro kong kanente. Narimina sinangunguray ron te. Naitira sinangungura ka na ibukin tira na arita ka meron. This. Meuri. Ay, anda meron tayo di kaya. Kamu nga banaw. This. Era. Aya. Sa mga nga nera, karapan ako nte, tuwari, anabay-bay, kaya mga, kaya mga, kung nanan karukoy na nun, tayo di kaya tamero eh. Oy, mana sinangurara tawagta kiyara, ararungurungin na nun, tayo ayo, o sa poperakin dataro. Tamera di karawa, kuraba kwa itaw timetuan ng kawakin, kuraba rin tayo di kaya tamero ay tuwya, eroy tuwya kasi mga tauroy nung urakin ng tiyak. Mina iraw tuwya, nga na itirabya ka tuwya, spawa, timerurung tuwya, nanun nara, aratay di kayo. Roniya ta, kanong orante, Facebook Live, na YouTube, apun na kiyaro ko nanun, titay di kayo, kaya takataka yun, tepunoy, nanun taratain, sa tabori kita biyawan, miya ngayay kakakor, miya na iraya tuwya, stagin ako yung baykay, nandaran, Yesu Kristo, arawya sa kamew, Amen. Naramuan tayo di kayo, tirang ko na rin, pangarayay. Tirang ko na ramuan to, agta rin sa anak, hindi tumuan tayo di. Siya marake ngayon. Ere ni kakawagit siya marake, ay erang ko, parents, ale na yay ti tanna, na yay ti tausan da patara, o karikirakian da patara king, o ang kepong, o meruruagin na tiyakan ti takakamakuri. Kana ako marake, o tirapat ay tangiria bako na mga kakamakuri mina. O antitay di kayo, o nasisirake. Katiya paina, ay eusin mo iran ting hapong ay ke. Imo iran imay na kumainan titay di kayo. Kana katiya paim. Ayake. Sekarang lagi to, eusin ting hapong ay kito. Amoiran na lang titay ayo. O ngayon dito, si Swine na nangyawa temoiran. Alang ni kakawag, titay di kayo. Pasinongora, rungurungon, naratawag tayo, tirari. Temoiran. Kakwawa pa, tiran, bunta pa yung tangira may karawa. Ito yung kinagi pa, tapay anak ko tara, natana. O irang ni may na. Tapay anak ko may karawa, paka may karawa, sagi ko na nataya pa, may yaro, ito tapay. Yaka nga niyan, hindi ki patakaraw kitiran. Men, naroon na nakarikipay na bet Yeswa. Ay nga nila na nun titayri kayo. Patiran, ay punta pa'y kakawak. Sinura tiran ba? Aki po na. Ipuroy king. Kanya ko katay aroin dan nanamdan men tirari men namtangge. Os kakwawa pawane tiran erang ni po nga na. Kaya tabi men na kami na arari anay na nun tanan rapandan. Awa kami na itan dari ni kabuya yon na yakapa. Paano na ito wanang ko na imete yay tirari. Timen norak awan ako na nimya. Awan ako na nanganak tirari. Timerirong may yay king. Sinorya pa tiran. Punta pa yarang kamimi aron na ke. O tirapata na pa. Inang kamimi na pa aron niya na makuri. Ibukin tiran. Ito yakin na pa tiran. Saki ko na ni miyaw ka na sinawiki. Metya marage. Kana saka marage. O stimya tuan raan ko na ni miyaw. Meta pa tiran. Inta ka nga aron na. Pangaya ko na pa yay na. Ya ko na nanagi na miyaw na pa. Kana yara sakti miya tuan rari. Ni pa na kinimekin tiran. Ya kakwawagi na pa tiran. Kana ya kita unda batara. O ngaya. Inakuna ni kariki yorak. Kana stara tira pata. O tapitay sinakuna niyang waya bayara tiran. Kay sinanimya. O naigay pahayay ka na rin ako ira. Nakakwawagi pa. O nopin ako ni sweet tirari. Nakatipo po ngaya tirari. Tiran. Yakay nanora patara. Kanaya kita tiran na patara. Awan ako na nukos pa ni kapen. Sikuna nori ay kay pa. Ngaya. Ipundang ni pupura may sintiran, tirapata tangirya.
pabukinawan kana konoria etangiria terare te masires atangiria pa te piroto etangiria te kanwan nano te puro ay kan de tapo ang ay tiran enang tangiria terapata akane warere ay nakuna nanganira terare nemekinakin tiarak Ntai ta betai oskuna ni mga ibisi aron ararare aron naramoy sa mga roko tangiragin ta paya karevere beking me ite kinaki pa ya ki purin me kinta karevere me to si to wana me ngin te tai sinapunrang ni kapesa aron terare ni me kin teran pangaya teran inapun nanganira terare temerung tai ta betai ngaira karo asibu king digin te bobota ka sinonoria Kana ya po tayo na bota ke. To ya po nga tayo king. O wakit takaro ke disibute men na ako nandan kapanya na tayo ni kapua ni men na sinatiran. Ina po ni pe. Kana ako nora te men na titiy pa inime te soft drink ang kia takaro te men na. Wag tangiria pe na akin inarari. To inapakari ka akin na sila ke sibura. Sila mga anak ko na benda. Ni kapua na betera. Betukin te tayo. O ngaya ayan. Awan karika te meragi ni pirota na ko yate. Tiki mo ya kikin te sinari ya kesking. Ay kanya ngaya ka nga ya kinang tamerwa. Aron nararang ayran te betay karo mesibu king aron nararinirine. Ibukin ni meya na sira. Pa ibukin na. Ara kateira ngayrari aki ako na kantona kiking. Men skarabata tayri kayo kay. Yang anira te tayo ayo pa ngaya. Ina ni kakawag eh. Te mohiran. Katanayaya na si Mia ikawariri panay kawairake awanay kawairake metangirakin tiran mesaki terare tanan karivere moi karivere I can disto are are akes king patikin detai awana na mekina temerak ni piroto amate kanang kuyari yakitikin memerak ni piroton asimo karawan yang waya patera ni mena kwasan nangangan na tira tapaya kwasan nangangan na pena nimme kana kwasan kwerari Kwataya pa kwasan kapeni amtay ni kapesa diki amtay na kakapua mo tanan mo yay ka era kiki ariya kes kuna uringa titayri kayo ipita ni men nasim awangan na tiran patiran punaki na patirari tapaya nari kikito inorak pangaya nangan nari kitira temerirung o men ni mekin tiran inay kawaira ke o hinakuna na nung wariri ke aron tirari dikin tanan norak asa yan ang atake on kiripes on te dia tatan dara te stoka awari kiri kita pewa king tiran swangira ikai pasinarang kabesa ni mekina king sanori ta pewa buanganan tiran na konda patara ite kina ki ba tirare tiran ngaya ekaputa roy tirara ite kina pan tira pata pakane wari ere ke tiran o kuna na mekina tirare ora kita pewa ite kina pa terapata ipun kakarawa ron nanara anak parents pun nanon terapata king nakin yek tangira tiran pena pa yek tangira ti toro pe inakiri ka ke napak tayo na ko tiran no ti toro terapata anay ni kakawagi ipunga na kun terapata kaya re kana ako ginambesin moiran o kuna uringa pa inakipe terare inanang metintin terare ti tirara pati toro Ari yanang kura-kura rik ya concentrate pa ibukin ya wariri ke terari tiran king awan pa ya kunan karigat jawara king seksi ngai ya me ngai nora ki kai pa pupo kina pe narun terari amen takin chamara king o seksi ngai ya arun tei king sinoria ikai pa tiran eriki patis tepai ni kamera eriki patera tera umian tapatara eriki patepai nora ki o iri kini apa tepai ni kakameo king ngere kwa kina impesin mo moiran pena impesi di kitanggiran te moi kareverebe tairi ki ayo kataya ibisa tautana bin tautana ni mendan tautana on ona uring apa to men ni mekin teran min tautana ay nangano ko ito kanikai teran enang tamiero pa ngaya epo karon terare kusin terara pena ko nando kon tabo ni kabene kana walire ki terara yesan te akinna ay naki ko na bene makuri roy aron na makuri terare te broking ite akinna ki pa kaniya nang walire ki teran
o ti bro nang kura-kura ti pressure na ko ina nikataya ni pam o ti oxygen na nang kura-kura tangirakin o kura-kuran walirikin tirari tiran na ngaya ugogoda ti oxygen metera tanan nutrients na konde tanan o kensi ke painda batara ki abubura o yagi kona o ante pressure na ri kona na benirigere meteria tatan dara kapesa tiran na konda batam ke na konda bataun ti tairi ke yo ay na kona nanganira tirare te merirung Sinoria pa, inanon ti tay na marake. O ngay tiyasit yak to kinda. Pun oti meti kaya pun nana ko niya kanet. Ko tay ara ko chiu yay. O yan ako tiyasitan. Meti tay ari waliri kitiran. Ako na uri nga pihana ko na ni mga rota kipirito ni mga pun tare. Ni buwen tayan pa tiyasit pa yan. Ngay ari nang kakawag tiran. Tay tabi tayo si papay ni ngariya temoiran. Mga ngayon ti tayri kaya yu sa kauring nga ki. Pasinanang kapesa ni mekin tirari tiran. Bayangan yang anira te merurung. Angin te tayo tiora ke nang atake te beterari te putayo keng. Oi yuring ane angai au karware angin te tayo yak to ginare ne putayo. Yai te men na kuna ni kana te papaya yai ka aungra terare te to paya dia nang kora-kora na rare na fai pa ke te are to koran me yai. O ako nandi ke ya putayo yai keng. Me te paya kakawage kana ko tayo pa kunang ngerare ko ina-invest ka na kinti tana te papaya metito ari anang kura-kura te waka-waka yay o kuna yay na tayo patiran ya kay nano yan ya kay nano atiran paya nga na pendare ni kamera o yagi kuna ni mga rare kwa kuna ni mga namekina na yay tirare ti putayo king o kuri nga pati putayo puntuan na betsyora kaya ako nandike pangayan ako nandamtay ningingira o kuna uri nga pa yay tanani ay kanang nung mariri kay kami ng tirari nanon naraw rectum king o kana detayaro kong gira yay o vinay kikiya ng mariri kay anang irari kaya kaya kong gira o stapo te prosyari ka nga ko post king o paya kikiya rin karukwa abus king o ante betay o sinako na peri ngaya ko yaran payara yari ki pati siniking o wan na pe puntiora erang kamera keng angin tetay angina ora kisa sinono oria keng arang ni kay na ne yay nakana ko ba ina te bete momoiran tay na ko ay napunna ko nandi girom ora kay keng sikuna na norian tanan to mendi keng dito mendi nang kanya no na veteran pangkwana eri ki patepay ni kamera ngayari kana ko mana nga oya ki konan rare konan na megina ki mera ki digin tanan rare kanga tanan katle shari amina na h terare tanan di pangaya kawateri pa are pa enherare inadi kanga ta kushin yari ki pa na kushin terare arani ke kana semana ngawa ke tera tito mete men tayo na ko kete ina pupo te friction nare king me ekonan rare na mekina te mera waya akete tera te mera ka sanan mekinna makane kwa gain weight men gain weight o ngaya ina kona nurwa kita pa yan kana ko tangiria ba na te metuan na kiam kangangan me mera kwem uringa te moiran te tay ora to akte songiran te yai te moiran payangan te metua kumananga nakia o ite metua nakia terari na mekinakin te merak ana narare ana roiden te kamera nakin terari te moiran king kapesat tiran na kontra batam ako na mekina te meru taxing kaya sa sana tong ngare tanan imakuru na ba umi tanan pera kasina ko'y poison men demim king ina ko men timyo no ikanda na makuru na ba tirare ti paya te kidine king ina ini ponga na pa kana ko momoiran no o ngayon ako ng timetuan rare ni makuri roy painda batara king ay kasan rare na tongagi may na on tayo yoking o pun siya ra to kita tira na kauringiran tayo kana ko say nang pesi niya wa terte moy petuan rare nongora na naratin sa iyo tiran na nang kakawak tiran na nang kakawak Pena ko na nang ano, tiran kaya kita utiran. Teman siris to wana na ti
painda batara ng kanya no ya tirare. Dahil tabitay yawan ako ng rare, nabuburi aron nararare, araram mekin, pa sa kakabibita aron tirare, araram mekin, poran ni peki, o tangiran tirare, git poran takay nanon aratay numaki king. Ite kinaki pa ana ako na usin temo ni ngapong ako na riye inusin mo iran pakonan na marake titay na marake aning kakawag temo ni ngapong ang kwa na marake me e po isuwari kagi ay kan na titay tay na marake ta kay ngapong ako na kunan na marake yay o ay kwa ringa pa min ama awan ano na ada ko na ki amara to wana tayo ako mga muoy ke pa ngete tayo ko amara ke ite ginagi pa kana ko amara ke kuna kanta roy kanam ako ki ko na yay ni korobun king ku kansang ang para takapanian kang kanam o ngaya inanang menina o king anya kakawagin tirare tiamara ke o temoy siyan pa yan ang kita tay namara po nga nanti tibetiran na yu staraya ba tipaya ka nga akya nakara ka nga yak attractive taraki na me po nga na ipinang kuro arona tiran niya ng tamero aron na nawag anara anamakulin akong tirapata. Sikuna norya pa ngaya ti kane titaya ko na mekin na yay tirare. Ti tinayin kura-kura ti takapupwe ki karawagin tapim ako na taya pa ti miyon wari ina ko. Tiran na rin ako ina ko may yay na bayay. O tirare ti miyon okay ti toron tirapata. Ite akinagi kay pera ni kakawag pa ko na nimme wanuma ke tipi me wo wamdan tikiraas king ako enang kakani pen wana te bong ane bayar ni kakawag pa kana ako ti me to ni kakaroy ako na tay pangaya itaw tiran da konda batam ako na mekini orak ite akin na beba tapi tay sinagi nang besin nang dare nang tara tiran ke may sinapay raw roy ekunan dari tapi men nakakataya irawate tisisirag pa anak nga na ta may sindoy danin tiran na yan nimme into wana tepong sangana kikay ba ang kwa na kane kwa na tawabatam ako nakamay seme tinebui temius o may kanne yang ano ko na ba may sinam dita ari ngaya ko na nimme into wana tepong kana ko taya pa inain ka bubuwi apem nakakin kasi apera kidipese nang kura-kura takapupwe kona riay na tayo pa na rawat ari ki amtay ndare nikapesa amtay ni moiran ko tayo pa na impesa amtay nikakamaguro ni exercise kapesa tiran kona mekina tiwara ki kapesa tiran siyan ko na pariyasan te kina ki patiran neri kine pa patapay na orak kana ko kapesa itaong tayo na ko tirare ni mekin tiran ako na uringa ako na punna ki puon tirare na mekina tiwara me ite kinta ikay batiran may sinarari tari sinanimme ere ini kakawag batirari kita bayaran ini kakawag kung natatara mimim tayo na ko kana ako taya pa mimim yarari yan ang ini bepo kung natay ang kanya eswang ko paya kita utiran dapatam kana ako na may kinatapuranta ka yeswang ko na berapatam paya nang yarari yaki ana betiran na konda batam siya kan kanikina era ini kakawag ako na tay aroy pa tapi tayo ako sa kataya pa sinang kangaroy na tayo pa yaki tauran da batara away kanya pa yan ang kakawag si tataran tayo na ko anakara dadari mimim pakanya ako tayo pa era ini pa pupu ako tayo ang kanya pa yaki tautiran o kunatay pa na taw kana ko tara mimim pa nga may na tautana ane tautirare tiran king o antay tapitay ka ne kupuranta ka kuara na tapuranta ka baka nga tapain takakaro uri nga pa
kunaka karuko kon tsaka kyan pa enarabata na ba na urupay na kon terapata king ngayon kakawa ka na ko punya mekin na ba usay mo iran yo ko tayo perang kabubu uring o kira terare teran tayo na kana ako na mekin na pa kubura ni peke ay to wana te bayaran ni kakawag kana ako na mekin na pa kubura ni peke aki angim ti pen na ko na mo chamarake anamo tiran imain na ko na marake pangayan tabetay ako nasa nang merikari ka paibukin na saka taya patira royas arana mekin nare sina arana mekin pasapora ni peke kaya pene tiran terapata iswangira pa ako nandiki payay kanya kuna na mekin na tini merakirake kuna na mekin na tini merakit na suti tahanoy o ngaya ko na ya pene tiran terapata maya swang ko yang ano ko takanikina o ngaya sinanon sinariyain mo idan sa pasana kon terare sana ko na marake ngaya handa ba ini ako na nabendare nanganina nabati arakan tani nga epuri aron nararineri basta ko basta sapora ni pek uri nga tiran mo kakari mo tiran tayo na ko ana mo tiran ako na nori amina pakana ako gipek yo ngaya bendang ano ko patiran ya kita okay sinanora rarare ana tiya ka tapay para niyawani yawa kibuna te bimewa tak meni moin tiran nangan na ay napon na kimang metiran nangan na pun meni panran inanon yakap ko braken na ko nanon tira timia wari ya kito kiking sinuri ay kay ba naraki po ayo te agina patiran puni mayroon nandayari mayroon si Yeswa king ay ni kapan es kay nanoy tiran pun mayroon si Yeswa sinatime to kin tirari ngaya sa bubusiyang kanya kain te karesa ba ni kabene baka mabene ni kera ke pasana kanakwa para team song ay bukin na mirong kami ya rairwa o tanong ron te tairik ayo o te team song ayo ari sugoni kakanakwa ay main na para payo ara team song ibukin ta kaparaparan te tayo ayo kamra ba o kam na te kiroy Hey. Mic test. Hey. Hey.
Ikandai kina aran Yesu Nakuya mata ikapene Yai tera wike komene yai Tai kina Yesu Ikandai kina aran Yesu Narukoru akintero Kakaruae yaitikanganima Kaikina Yesu
Ngayon, titayayores ng busmayara sa kabarabara. Taratake o. Atun ti kabarabaran ti tayri kaya yo ka ngay ti kaisira ni kairibay. Kaisira ni kairibay. Tabroy na konto ngora sa bubusiyara sa kabarabara. Kaya kariniya kaya tarataake pa. Ya kira. Ay, tatay di kayo ya yang panahon ka mauna ako miyara korak. Ano ba na ni Mauri? Ano ko tayo kaya ito na natin ako bako. Sina kaya kin kanuan tatay di kaya. Ni ka corona no. Na Tay di ayos. Gebong, mas marorowagin na dakan te. Takay sira. Nabobwak. Ante tay di kayo, nga sinang nora. Takay sira na kayo di bay. Tawa na niya, yara kayo di bay. Iyayam kayo di bay, iyayaw kayo di bay. Sikunanda tanda ko. Na ayo to kuwa, kakawagin te tay di kayo. Sinariya na tayo. Antay Roy, ara kayo di bay. Soon na maroro si Monteaginan, tira ediking, ngana mete tiwamata. Tira ediking, ngana mete tiwamata. Tatay di kayo, itangin niya pa, kung nakasikuyo mo at kaya am kayo didibay. Anay rum. O sinanora, ana kayo didibay ni kuwa. At yakin natin bay para. Tabong tawa na. Okay, be. Ina ko na ko timan na tiyamat. Ay na ko na ko derwani mat. Ay na ko na man derwani mat tuwa na. Aka mimi.
Ruani maten Paul Adams. Ari meu. Imare nan tangar wobu wawa. Na on nulup imawa. Tabaya kami mi ba. Yai to oro bokin ruani mate ai. Ai ikasi kanan temane ai. Oya tinap. Oya nura to oro bokia yo ta tei mororo. Ngana kori ka inte tai ai. Open na yaro unap. Tetapo ai mena yai kai. Konna mangaro ona bayai. Mga yari katauray ko, bako na rin muyo. Katauray ko, bako na rin muyo. Ano ka nga tateka kakamako? Ano rin at yung amatayo? Ayag ako na teka kin tatayan ka o yayo. Narimuyin yung amatay. O yag yatay pa amin na iya. Mayara kaya tete, neka kinayo. Mantiruan ni mati. Yara kaya na iyang watak. Nakapuwa. Tete Aya ko rin abona. Aya tako. Yagi kande muim. Ngana yagi tamo at tabo. Ako na ko yay. Ito ba nang sikiro yan? Yagi ataya pa amena yato way. Yagi ko na kande muina kanaro ba yagi tamo at tabo amena yay. Aki abonga na to aya po ni menan tabo. Kakamako. Ma, tesisiragin tayo kayo. Imena yato amata. Ngana amati. Nimewa te menisimu in matan jo amata kanaro ba ay tugi na. Enagia. Yai ta meina. Oi nagia ta meina kanaro na bayamet. Yai ya mata. Ayo ta ko bantata yare mata yai jo mata. Oi pon no ti mat sikina ba. Na ta meina na ko kanaro na ba jo mata. Aroi ni. Kaya kana na ko na ba na ko mone. Kanaro na ba jo mata. Ayaki ako. Abuak. Ano to kwa watu wana? Yai na ba mata yata ko ba? Ngana mata tiya mata. Ayaki besin kororoi. Ay na kon teta po to wana inuka ni karawa mamone kaya antia ba. Pinakaisa ka kimo yai. Saksi yan, yai na ba yata ko ba ngana mata tiya mata? Ay na kon tiyon na bantam ni. Ikaya kaka na korong-korong man tiyon na bantam ni. Nako yana usu, anak korak, rarana. Ngay na ikiribas, yay na ba, arakwaw. Siga kwawa ba ka na mata mata, na kumiyang, nakunda ka. Man, tatay di kayo, sinanora. Arakay din ba yata kay siran? Yang nga patera ito kwawa, masita wala ito kwawa, pasiperan kayo sa buwan matamati, sinapanan ni matan tabong tuwan. Naroon tatay ka ng mani, teto ko ba ang tanong? Apanis, Panikapani amat ang Diyan na bayo, anak panen toyo antano. Tetoyo antano. Takapani ano pa hindi on na bayo. Kuwagi ko na pinina ko mayay. Iyagi ko na pinina ko mayay. Yata ko bauro. Takay di ba yara takay siran ka maunagi bontemet. Sana tayo ka bauro. Emme na imayra te bayay. Emme na imayra temati. Simewo simerurungay. Sinakonako. Sinaparabo sika. Sikibayeta. Kada sa busin toa, kita kayo buki, kita bos. Teta itawa na. Asin ang mga bananimat. Matara yarik, teta yare mata jamat. Tira erikin, teta yare mata jamat. Raung, kanarabas ka na tata pa yare eriki, kanay mata jamat. Sila mga nakondo kila teta yare, imuani karao, kiyay jamat. Saspa ko na tayo nga naman, tira. Tira mo ito pa yari, hindi ka rawag. Kaya ba ito makarawa siya? Ayaw at yaswa. Nakarawa siya mata, nipupunta tano. Ayaw ka tigigin mew na kung ano, pangabangan pa din na. Ayaw ka tiya mata, pati tanay mew. Taray tayo kay katinuwa. Tiyaswa karawa, siya mata, nipupunta tano. Ayaw ka tigigin mew na kung ano na. Ayaw ka pa tiya mata. Mew, get dami ya mew. Ito ko kay Deso pa, yung katigigil mew. Yung tatam. Sakit na tam na ayak mamat. Yung katigigil mew na natam. Sakit na tam na ayak mamat. Sinano na tayo pora. Ibukin ng karikan diya mata ilong Deso. Hindi ba ibara? Tapupunta no. Tigigil mew. Igus, diya mata. Mew, get dami ya mew. Naroon tayo rin, sinuriyan na tayo rin. Ano sinura ni matang?
Genesis 2:7. And the Lord God formed man of the dust of the earth, the ground, and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Teka ni matang ikakabungan lagi kay wawa. The spirit or the soul. Gagawin na labay pa rin kinibay. Tinantain ka pa rin ko. Sinakaparan ako yung minang bayan kang handig yan. No, the dust plus the spirit equals a living soul. Kaya po mo, hindi ko tagin ma, tatamay, ka ba tatamay yan meo. Hindi ko lang matigay, ka ba tatamay yan meo. Tanon non tiya. The elements of the earth. Painti on na ba yun, nakakinta tanong ayo. Koy ko siya matigay, ay ka tiya mata, meo. One day na equation that bigay. Tira the soul. Ito ko takira. Behold, all souls are mine. The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. No, yapan na upay tamay ka ba? Naroon tamay hindi tamang. Kaya upay, hoyaron na ba tamay? Tirasin kaya upay. Titam na iyabure. Enamat. Tirada tamay iyabure. Akya di ba yan? Kanang patatamay iyakya. Akya napatana. O nang tawag ita ka na guys. Sakit naman. Puntiyo amat iyameo. Tiyo amat iyabure. Ameo. Enamat. Tirada tayo ka nga natatamay. Suwara gay. Sila ka ba nato na ba yun na yota? Ina ko tataya ka tatamay. Man tataya ka ni matang esprit. Man tataya ka ni pera ruak. Geniuma. Tataya ka Greek. Ano nun? Tataya ka ni pera ruak. Buwan the breath. Kitay shake. Kitiyang. Tatamay. Naroon dahi na iriyat dahi na tabay para. Nakon dati ang gibas. Yara na ka ba tatamay? So, ito, the spirit. Ayaw po ginanamatuan. Tetaga tamnay, naradada ni kiribas. Ipon ko tatapay ayak yarapatan. Huwag inorian na yaron teikege, tiang ayak yarapatan. Tawa nga yan eh. Ako na hindi kayo na dan kapara-para, kitan day-day. Giray na tetekay. Pugina na bawawa. Asya tanday na tapay para na kung naradada ni kiribas. Hindi di teka ni matang, gende pera. Kinkuri kay kapon ko kokoro. Patamni. Aray di na pa patami. Yung nga kapon kokoro tekay kan. Nakakin na sinuri ang ita matang the spirit of the soul, the ruach, tirani. Ayaw ta katoto wana. Kaya na ruach yung marwa wat yung manimaw. Matiyaswa na kamaw ta mew. Bani bay sore. Tamew, tatami yan. Sinuri ang daira na ni matang. But God would redeem my soul from the power of the grave. Titakan ni matang ikay punso. Sa mga nura de minita, Ecclesiastes 12:7, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return to God who gave it. Titakan ni matang ikay punso spirit. O sinura na ina na napanikiribas. Patamnay. Ano na, ay wawataya kay kapan ko ako ng dada ni matang at the soul, the spirit, aray na, patatamnay. Kaya suway no kinatitano, tirapatan na yero na rin mo. Kaya suway no kinatiyaswa, titam na yariyasan nang. Bugina na matanunga. Ayo, bugina ito na kakawag. Irim may aradatan ni kinibas. O si ko na, nasara ni nababayay kabas. Patatam na tabayo tabaya sa kakuwa. Sara na tabayay agyarapatan na, kiti shadow. Kuna ko ay minanum. Wala na matatamay. Sara na ako astamay kita video, kita film, patatamnay. Sinay na tatamnay, yarilawag kita photo, sara na patatamnay. Sara na ako rabban na, hindi beba, patatamnay. Munori araw, hirem may ratatan kiribas. At awan na po kina, hindi kinapatakanga ngayon, yung tanday na yun. Giyamonday na tapay para ni kiribas. Pakahit si buo na mataya kay, ikarang may si mayarang morire kita taya ni kiribas. Ibugin si pasapanan kung taya kay kakakakuro. May tirangan na tatamnay. Sinari na nun din sinagyan. Tira tatamnay. O iyo at yaso akarawat yung amat na punta tano. O iyo ka tegigin meo. Nako na nun pangapangan payri na. O hindi kit yung amat na tatamnay meo. Amen. Raw, sinakarawan ka para nakuha na tayo kat yaso ang dahil kayo.
Ita ko brabanan te militar te bima uwa shua. Nkai Yeshua yokira te tano terapata. Na yaro na remo nkai Yeshua yokira te Yeshua te tamna yari atsandanga. Ai kai pai. Aki akoro kini kari kani pai. Naron na sinuria. Naron muani kari kani te amata. Te tano. Yokira te tano. Oye te pai ya yokira te Yeshua. Ha te tamni. Tirangan te tamni yanari yokira te Yeshua. Mga terapata tuwa na meu. Happy bisa mga nakonsumun data ba doon? Nora kabarana idon tun mana riopi. Wabi may suwa. Ati kipara denu hau. Pae poni panin meu inano. Ay mena tamen tiaswa. Ibangabangan bairu. Amen. Now, tirangan ne tetamne. Ay mena ibangabangan bairu. Oyo. Teikeke. Tiang. Asige ga ye ashmeu ana the breath ana the tamni ana tamen Yeshua ari karin na iron jama dariatam ari kiatam patera meu amen eta ute yopi e panin meu na inano na ay mena tamen Yeshua ye bangan baiden erang ni mata taigan eta u Yakobo paron terapata pa emetin kana ke tamina Yakobo wo no Ita Yakobo tarin na raw ba imede terapata kana ke tamnina tira na non ka Yakobo ita Yakobo ba imede tiamata kana ake tamnina imede tiamata kana ro ba ake tiang irona imede tiamata kana ba ake te keke ni mau sanori ka bota utabu Yaki na kinapa, chama ba yamati yabu, mari yabu chama. Pero me pasa kwai. Yeri nga kin do ti yaki kana men do ti yaki kana. Men ni nga kita boy ka in ka kaya kero ni ke kero me ona. Kana kwaya ta karo na man. Yamati ro mi ai. Peaki kek. Sinori ata ka bota wai. Pero ko temate ngana yaki na makina ki te keke. Ketiang. 이런 자마다 아멘 나느로 이도 봐 야리 내가 야리마다 자마다 얘나고 되게 야리 야마들어 미에요 배하기 게 분나느로 여런 데마다 내가 야리마다 더 파워 스가 못하고 막 나오라 이거 에마다 더 파워 여기라 야 데이스 여기라 더 파워 하우스 아니 베스 여기 더 이비긴 배우 여러분 반대다 야리 심마데 여기라 대하시와 그 대야 얘들아요 대케이케 아래산 가린다 이런 경험마다 하는 게 고무한 신하고 그게 그게야 뭐라도 보고 여 신하고 대대야 매우 놀아 되었나 봐요 대단히 이러 본데 케이크는 매우 아시 매우 야인가이 인마들아 받아라요 하나 하게 다면 대하시와 대케이크 매우라 Ada sila kingan ni. Inagya. Wala yay taman na daw pa yay tamin diyo matay. Yan mga binila ko na kukaraw. Yan ako na bakaraw. Yan mga sikuna may ang tatapatawan na. Iponnak. Iponnak kina naman na nun tiyang ay yatarayo. The atmosphere ay yatayo. Anang tiya suwayo yan mga bundok yan na batigigi. Ari po may doon kuno ko. Takatoto. Kanaro na ba kuminay na nun the container? Apo no. Ako suguyay man suguyay nagyasosin ako ayay tataya ako ng daraw na ko payamuan na nara yamuan na wari rigiti yari yamuan na nakirik kuamuan na kain na nun tatabarin ka nakuha bun ko na animat kaya ba ko kain ako ina nun tatapatuwa na no tiyay sipuaki kita adaran kuna po ni mati naman raw himatira patarayo kanana ko tamin tiyaso Iti keke mairora. Managya yaki nako karaw. Hapa ndo kita nabatia. Oya nako mayato ko wayo ay tamin di amata. Nako mayro ya bigan. Ina mayro ya bigan ay kay kurik. Bata ko ba yaki mama da tamne yaki mama da so. Mata pai para ka dire ayama da punta pai panin irona. Ayay na batana, yaya na iyang, yaya na anamek.
Ama korona ay kay kuwagi ko na ni kamay na ko iba na mga nakutuwanan newe ita peran teni kente taputuwan anari ay panin tetabuasi tuwan Apan terawan ngayon may gurik ay anagi na ba yung mga kirisen nagyang ko ana yan na ben kakarin na inanon tawagin nunumak naron na netagin akin tepok yan Julian Heidi debubuan mo yung wabab ikabongan na yung Plato Geka ay agi mama de tamne in kapana taray to why kabonga na ya kwa wai Greek akabonga na kwa watem Plato are ring natak ay yana yang ojo amat sagi te pai para sagi na yang ojo ponshi de man na de amat ya gi mamat are ya we ya king are si yana pai tiagi mamat ya megan tiota ay ya gi konaki ni kawaraki Tamo sa moti ono wata bimano. Rao, pansi Yesu. Hata uwe ayaki mamat. Oya nga ande kay tiyang ayo ayay tamin tiyo amat ayaki mamat. Sana kon nora mo andikina. Si maroro wagin ayo tuta ng kebong. Sinanorian kapanin nan detay. Kariyan ba wata bimano wata bimaysu. Ay suwa tiyo matari deso kangay. Kukunan na mamarakiroy man kain ka pa na ikakain tenden na kay. Makuna tayo maraki man takain na tatirori matapuak. Pandepong nga re ko maraki yay. Ako na po ni mate. Deso ay kahiyangan mo ang taputap. Nakon tiyo matari karikiya. Atam mo na yewa. Esuang iya kam kunan na maraki man kain ka pa ng tenden na kay. Yatin. Makam na sita yung maraki mantakaya ato wanayo. Panta po nga ka mamarakaya yon ka na wana. Kam na po ni Met. Ato waris tangin ng kebong. Are kakarawat bobo ka kula kura mat. Kaya di ba matoon matemate matrawat mate tiorak. Ita ko na teka. Di na nun tineta pare rapatan ng tineta. Oy na ano na gitinata na ko yan manin tatawanan ka pa niya kakarawat yeso. Oy ta ko na kontiya ini aray. Ikawa kiyaki pakangay yeso. Kam na tayo mamaraki. Man kain ka pa na ikay nanuntintin na ro kayo. Tara na mo ni kiwi tata ni ikay. Iya kiwi na pa, imiskot. Imiskot na tayo ka tiyaso. Pasa kayo na tayo ka tiyaso. Ana tayo ka tiyaso, kam ko na mamaraki man kain ka pa na. Masito na tayo kaya kam na. Tatan, iya raidia. Kapuriya, ana tayo ka tiyaso. Hoy pa na pa. Ngayon po ngayon, sikunahan ni Kaburian na tiyakat yeso. Sikunahan ni Kaburian na kontakanta ni nga restang iniya. O, tako diyan na kontinataray. Sipun ko na maraki. Nanuwan ka intindendaro kayo. Mayo, takan wan, taka yarinukan intindendaro kayo. Pakangay yeso, kan na tayo kan na. O, tayo di nga na pa. Pakam kawa ni Mati. Han na tataka. Apon pisiroy, apon nes. Mayo na tayo datan. Karawan ka madada, kam na kimati, kam na pon na kimati, kangay desyo, kam na pon imati, o tatan, kam na pon na kimati. Punti sa kahit tararoy, punti sa kahit tararoy, at tegin na desyo, kangay desyo, kam na kangayon, kami, kam na ki. Punta kayo di ba itoan? Puning ngayat, tisakiwi, erang nataki. Marok, ay Yesu, yakaman naran at tatan, naran. O ito, mayroon tamami, at teriyaboro kami. Akam kan garoy baiki at angin lagi unta mami. Tisa ka mama tangay marim mo. Hoy agita into kuwawa. Pagi to kuwawa inano na. Kanaya tong atikere. Oy tong nanapay. Pati sa para ni kaya ngaya. Otan mante kere. Wayo te kandatan. Tamante kere. Kana tamante kere. Nano ay punta karan sa kere. Pare kang atitama. Ikakanuwar kinakontenas. Ipaneron titama. Ipaneron tatan, tikiwi. Punti sa para ni kiwi ngay. Diyo mataya para ni kiwi, diyo mataya para. Naradada ni kiwi basta, diyo mataya paneron. Kana ba yan ang para ng mayi, titiyan, ipakwa ko ng mayi. Tatan, para ni kiwi. Yan ang ipakwa ko, tikiwi. Itagin na ya Yesu, babantatan. Kabutate yang wa khairu wa yang wa yaki mama de diamata teke para konte sa kewatan kabutana ko tero ayo belang pay na kiri yamata wana nga kita be matakanta ni kakawak are inano na ata kami awak
Iko bagi mati atam mani yewan ke suang mana pun nagi mati. Amat kuno ratam awada bong ni mewa tam ni kapene ruwa bubu ate ni ngaun te diriki. Mate. Mati atam. Yagi atagi te bong mati ni yewa ma iponi mati na pani yewa. Ipon takut ya so kanna poni mati. Angin kai te kora kai ya pon nagi kona ni mati ente tayari. Ma bondi ne ya bana na otia ki mama jari me ria ke agi ungi apa don jesu eta ko bauro o yerom ma yai ba yeron no kon tamure yon iron jama da si temanna on no kon temate tamure o i shuya ma tan ka bana ya temate ndero wai pa pene ne pure no ande bugina sabene shuwa kin temate ayo anaki ungi apa ra mo na mata o sai shuwa kin ai ni ka bane pasina kana wante pure anne atemate sinakana wante buri atemete tera aru yo amatai gasa ni mete tiru wani mete dari kirayo ayu yanang mais tokora ge ata una kia yau karu na banga yemena ikake matera aru ya aku kura ngai ba mena ikaro nora na tega tapai para nang siru siru ro unte tai kai ungoya ko ngora yondererio ongoya ko ngora na ba meta online una nura to kuwa wayo paga na meu ngoya ko meu wa ye meu ska kamaguri paga na meu abun na taya pana mate eng ya taya mai pana mate ndebong dowana ma bon na ya ta bai dowana kana mate wara era ke andage abun na ke bon na yamaguri pa manu ga guri ngaya ya to kinga ya tangira ma ya ri bai na ba ma ya bakantang Apun na kaya na pa sa bangay tutanan nagitoki po ko ni bay kakarawag iantay. No. Hakit pa yata yata ko rin kaya na ngay. Au karo are hakit pa yata yan na bangay. Itoki pa yan ka ba ni? Itoki ang tangira. Inga ka na pa po niya na ba tangi-tangi na kaya nururin ko. Itoki yan na tangira. Itoki yan na bakantang. Kanaro na pati jama dati sa kuko. Ay nang kuko tatira. Agad ba nang kuko siya? Yatok kita hindi kuko kay. O mati. Yatok ibahan ka ba na? Ipon tayakin na tapay para. Apon nagyatatapay tuwan. Apon yung masuna pa ikaki. Hagyatatapay tuwan ang kanamet. Ita ko tayo yan nariro. Dabupapi mo ano wow. Yung sinako ikaki na. Yung kiratano na. Ang nauna na nun. Tapongin na pare. Punna kaya tapay yata yarora kaya mati. Kupon ni kain nanundang ni peso nanukawag. Ma punna kiyong tapay doon na kao diba. Punna na kanuan diyon na bayo. Yapon to kinapay kagay. Naroon nata ko diyaso. Hapon siguna banditapo. Ariya ka bini akiyay. Matiraw. Abini matiraw rora kaya mati. Ay dari kiray kay. Kaya tiruan ni matiri kiyay. Yon taraway kay. Kito ay buki. Tapon ka ba ng diwan na bayo? Abe ni matiraw. Dari na mamana na. Araw siway ka atang iraki. Ditapori abe ni yayas ka abe ni yayay. Timeteng kande. Pun ko kondoy. Timew. Timinita timew way siwa. Nga yeswa yung kinatatan o tarapatan na yaro na rin mo. Nga yeswa yung kinatiyaso. Titam na yari yasan na nga. Yung kinatatan o tarapatan. Yung kinatiyaso at tetam na igiti kaya yasan nang antamuan tayo nukia na kung pangan bay din siya mata ay matatara tapay para kaya pa tuwan tukuaway iyaki ko na ni kebe ponna kaya ni kiran temeon temati ito kita yango ito kinano na ito kaya na makin yo sinako ikikina yo kinatano na amaw na nano na antapongin na pare Tosa lang dete yung temate yan ang karano kawak. Makirangan. Yan na. Ay punsi temate na bawak yan. Yay tete ka tungo na tayo na Yesu ang mantan nagsigiro ay. O ay tako ba temate bonta masu. Ikaw ako kawak ni Yesu. Raw. Sinagi na raw mapatukura kay gawin na ikay hamasu. Hakimate. Hamasu. Tosin na raw awat ka na wasapan ni mate. Ita ko tapay para matemate. Pun na yaron demasyo. Pun na yaron demasyo baka tura kay kamate kay atong. Asa may apon na kinamaginakam na.
Ayaga kinta masuhan. Kana ko masuhan ta tayo kay. Ako kaya tayo. Kita kan punta ngayon ako si masuhan. O daw ko san masuhan ako tiyaw ako. Kami mi ako pera ko tirak. Mani, yung masuhan ko na ba? Nakayo ko masuhan ko na ba ako. Ko kina makinaya yun sa may abun. Ko punan conscious naman ta tayo. Amen. Punna yaron ta masuhan. Ayaron ta mati. Sab ngayon na ko punan conscious na ba kang ako tong nakinamakina ni karukuha. Ira pa karawa yuk ay ro Yesu tepangari. Kau siya mati. Punang iyo mata ya mama katamat. Mata bay para tayo na tamat bayaron tamasu. Sinaki ro ama. Detay ta wono Yesu. Emana. Tayo na bayay di mata ya sanimati maina. Yesu ngano ba ko kamando ko emeu. Chama tayo. Hayatang manen tuware mati. Kau kamando ko emeu. Manera. Ano tayo ni Maria manir ni Irene. Ni Marta. Nako ni Yesu. Ma Yesu, ay tao na kiya. Itaw na kiya. Masurata ro error. Yan ako ba nakausa? Nano yata ya Yesu ba masurata ro. Yan materata ro. Nalangin ako nakausa. Sa tata tarong ano. Amin o yakanda ni ngayon ay kay. Hindi. Ina mga usin tabungin tuki. Yesu ayo ay pun ngaya kingin temeu ya pun tete nana ko ni kausa. Nana ko ni kausa. E pun materator Yesu e pun ka kwawa pa pun materator. Away na ikay yata to ko man dabay para na makauta kirator tabungin tuki. Ma Yesu ya pun nanon na pa pun kunahan na naman ni kausa. Tabong ay papugin na pa pun ngaya. Temeu. Awan, ino ko Yesu di amat ay yapong dirwan met. Yapo ira. Ato, kau ka matarwan demet. Kana ko ka sibun demet. Kaya na kung tiruan ni Mati, Yesu, ya takaruan na ba? Nakon nataro, at yung Mati, amen ang tiruan ni Mati. Ay, Mati, ay, yapong. Ay, tayo, Yesu, nataro! O simay! Iwara tiyo Mati, ay, sa ni Mati, awa tapong, iyong utapan na! Panaan tuwara di meu! Panaan tuwara kingin di meu! Wara pon Yesu, ay, Yesu Kristo. Ayaw, sinako man tiruan ni Mati. Ay, agi ako na tiyaga ginamakayo. Apon Yesuan. Peritay pa ako na nga nila naman temeo. Detay. Arisa mati. Kamimi. Ayo to kwa tere. Pa Yesu nge iwederataro nga mewa Yesu na ko rataro. Yakiru may karawa kana ba yeye te kina ba yana ko yeme na ikarawa rataro. Yak. Ayo to kwa tere te bay para. Yesu na ko rataro boni man peruani mat. Shaki may karawa, yakiruwa may karawa. Yakiruwa may inano manterari. May mona kya. Tere te kuwawa, mapura-pura. Mapura-pura te kuwawa. Waya bones. Chawa mate abun shuku. Nderuwa ni mate. Ari mate. Rataro. Yung mananto uya. Ayo sinako manderuwa ni mate. Yakiruwa may karawa. Hanya ka tere na ba te kuwawa? Waya ito ko na kay kata ko mga iba. Imate tiyo mate rori. Iyero ko ikarawa. Sa kukuray po iyero ko ni kimahali rin na nauya. An punura na tiya katawita ni kaya kate tiya kan.
Tayo na rin buat na wiman na bunda na mawat kibuan na wiman Yeshua. Agi kamo mo ayo kana mate. Awagi na ba kana aruan ako ike kay na pabu tiapa. Raw. Kanaro na ba anak ko karawa to ko kay kamate karori. Ano mo na buat Yeshua karawa. Meta ko tawita. Agi kamo mo ayo kana mate. Haki ata pa mga naging titabo ni mate. Yapo to rest. Yapo to Yeshua. Yapo to kabu yung naki makakarangwa. Haki ni buat Yesu. Ay tira-tira na tapay baraw. Ay rarapat Yesu. Rapay Yesu. Paya ka matatan ako yun. Raw, kananong pa'y itiyo mataya sa nimet. Ay sendo ko ikaraw. Inapundiyan na buat Yesu. Mataya kinatawi tayo kay. Haki, kamo mo ayo ka na met. Ikamatuwa na ba takanda nga iyo. Petero, ano tiyapo, ano roro ni Yesu na ba? Ikamatuwa na ba ito kuwa? Iyaki na ko tamin tiyo amatan ako karoon. Puno na natin Petero. Ika para tuwa na tanga diriki. Imuin natin tawita tuwa. Ari tete ang tumuan tayo estakin. E mga tete Petero. Dapong arabento ko ta. Tumakoro uwa. Maguri. Ate kipuan uwa pimerwa natin pimawa. Nura na tayo Petero. Mane, tari. Iriya ipa na tayo natataman ng uyari tawita na ko imi. Nakimako. Paya metang ko. Ay tao naki. Ay menaruan meta na irura ni karako tapong ngay. Ate kibuan natin ni pimawa. Paya kiriya na katawita na ko karaw. Amen. Na itira-tira na ke. Erapat Yeshua. Praise the Lord. Itira-tira ikay pa. Tawita na tiyo matarori ya tatangin na kaya. Mapuran matan Yeshua tatangin ya Yeshua. Yeshua na ko karaw. Depong alabento ko ta. Kaya para Peter mataan suwa. E punta ko na kinabaruan na matan na. Sukun karaw ito bangayon. Mayroon na takin na Peter. Ya kiriya na katawita. Isukun karaw na matan. Itawa mo siya kay ito na kaya sa tayo ba? Amin ang kay karawan. Punta na babae ni Yesu. Aki ang pausin at Yesu. Punta Yesu ang pausin at Meo. Punta babae niya pa antay. Ay kanan ako karawan. Antay anak. Iya ito ko na kay kasan na nakimantiyon na bayo. Ay amin ang kay karawan. Ay at tiyakin na kintabay para. Teman na punta ka. Teman na mote. Teman na area. O ito ko na kay kautakin. Kiyaw si Yesu. Debong ari. Pahukan na tarong na. Siya orang mo ane, Enok. Karikan bay, ni mawa wap na tenu wap mawa. On na pong Enok ni bere. Awan na pong Enok ni kapane. Tini bubuwa aw nang aw ni madirik. Ay nako Enok na Yeshua. Awa kaya ngaya, payan ngaya Yeshua. Yan akin na pinakukaraw akin ona ko Enok. Patyo matarang dori. Tiraron mo ti. Demo kaya na yuta. Tiki pa na ruwaiwa. Ay mi kera matanuyan na teman nang kiyun materiya poron ka unta kay bukin dapat ni mote. Ay meron na tong abuha ka na tete abuha ka na me kangay inabuhay ko to. Ayo to niya gimeran ng tatan. Ari to wari tawa da kan temete. Ma Yesu ay mi kera. Yon dapat ni mote. Sa tarong ng mote. Anak ka ba niyan tabo? Mote ay suguyay. Temang wari nepo. Yagi nora tiya pa ni piritan na ron na nakasuwa at yaso na ko yun. May segunda tabuan. Makier wani metena. Yaki makina ki wat Yesu yaki katani ana ba. Wani metena Yesu kuya ini. Mapuri ay bukina. Gano pa to ay tanan wani metena. Enang mga tare mauriya ki wani metena mote masipo na tabong ay. Amen. Para tiwa mata ka kanna to. Yan na kinapatan mote. Nako karo. Takatan man deriya. Ongi ako menwagi man tete onuriya kos dekati ay. Oh, na say kay. Oh, akaraure ya waga woman area man apprentice. Are eritay. Oh, yara kirian tu ko kenan sinako karaw. Yan na kinaba area. Nako karawan tu ko kenan. Ilon tiaso. Ante bayarian. Pun tiaso. Saking ayro saking ko nandiyan sila kibayara. Pun tiaso at boss. Ay kay to ko ra kay kauta kim. Giyo si Yesu. Oh, matay karori. Ay aro ko na bay karaw. Saki ko na nung yakin na napapunta na babae Yesu. O Yesu kung kaya mga tete, ante pa na kora. O yung atam na yun, awag ka pa yara, awag ino kinumani pa Yesu, mayita na ko na ano. O yung maya yun, tiba, awag ta pa na wapa. Awag ka awag hindi yan mate. Awag ka utak na patay, kiaro, kaya masuway kapas. Awag na ko manin niya. Iminu si ni Yesu. Ora kaya awag na ka na pa. Detay.
Nira Yesu. Saki boss na naban. Saki sila kinabanan. Punta na babayad tayo. Polisiya kan ni kami. O ngayon kan niya ka nga. Nanongay lang sa ako ng nananagin ng Yesu na kukarawan. Di ka kaya isa. Punta na babayad tayo. Mayay na ba yung kawag at tayo na Yesu. Ni narin yun at makura at bimatuwa na. Tagi ba na manimaw at taga ni Pirita kakawag. Ito ko Yesu na ko yun. Poningay te mangaw siya te mew. Ano yun na makinay? Kana tayo po ni Meti. Ay na mga po ni mew. Amen. Bro. Sino ni makintea kay? Ay kana te kay Yesu. Yori ba kanapa sa nga po ni Meti? E nakamew ra Yesu. Ito ko po nga ito mga usaw te mew. Kanano pa yakidoro ko Yesu. Mas muntahan ni Meti. Sinasikunta tayo nga okay na. E nakamew ra po nga. Kano ba si kawiyaro ko na tayari? Amen. Sinay na tuwera kit naroon natin akin demoni te tanog dem korwa te kibuto pi mano wona ko ne meso. Yori mapuni ya riri yon nan yon ta walk. Ya ina beto ko. Ang ay guru ka kamako. Ay kamero. Yes naman. Ang tatayagin ng tayo ano. Ikaw ba yay tiens? Yay tiens? Atata ko ma ta ba yay yan sintiyo. Anong ko tatami na ban? Ataw na yakakarak. Ya! Punumpuin na. Ilipot na tatong manuku ko. Iyan na uyapon na tayo. Yapon ng aya. Ikiyan ako tupo. Yan na po yararari. Ibon na nga tayo. Raw, ayo ito kuwawa. Sika kuwawa ka naman sa nawa yay tiyansi. Yayansi yan ako nakakiyasa ni Mete. Oro-oro ko. Pupuki na kita. Ay na. Aka kinuwi. Ano po? Nura na tayo katabay para. Ni kahit na natin yung karawa taray. Wari kiyang ko yan. Wari. Ungurang ko yan, punong, panang tiagin. Aron tenang gaya pa naman, maunan ako. Yaron na ba, aniruan ako, sure, tiruan naman tayo. Penagi mga riyarake, anenagi mga kiranaus, o anenagi mga taya na tabo, amen. So, yagi mga kiranaus, yagi ko na ano kiranaus. Ay na mouse. Yagi ko na ano mga oki. Tikibi, titekan. Anariritir yaporo. Tayandans. O terangan na tayandans. Puntam na yatay mo ni way kakakaroy kanikina. Kakakaroy kanikina. Kakakaroy kakay. Kakakaroy pa ikang ako na mimiyay. Kikukupen ako ngay. Yung sukunin mo ayara. Puntitangan tay mo niyo. Naroon natin akin natin para the causes to be mono what to be mau. No. Ira pa para. Ira pa Yesu. Kura pa Yesu. Ako ang aniram ko pa sinatay. Sinagi mamanagi ron tuwara taman te kayo, panaman na yun. Ay kay riri, ay kaarin na ko inanunti ka rin sa ni Krisan. Meta ko tatam na inagkamaning ate batutan na. Pare nang kita na tiyo ni magkitapimang, ni Pong ay kakay sila. Kaya nang hiri na nung tamay ay ka, pura-pura tiya pa, may riri tayo mo niyo. Ayo ay riri tayo mo niyo. Ang ko ay yakin mamat at yaman. Saka na riri tayo suwa. Saka na riri tayo para. Ang riri tayo yaporo. Ay ka rin tayo yamat. Yung na aking mga tabi, maunimaki ng Diyeswa. Kaya pipit yan ng mewa. Yesu, hindi kautak yung mew. Ititam na yung aya. Awan na po kinapin ng ayos, na mga nakumain na kami. Yung kiyawara kami riyan na rin, yapon wara kami patirapat, namata. Yaki wara kami patitami, ya bibi, so ay nukuro kumaki. Yan ako, tami ni Yesu. Yak! Punta Yesu wari na sa kameo. Wari ang muya. Iwara kinako karaw. Ito ko na tayo kay Yesu. Kam na taray pew. Wew. Paponingay. Kam na ringay. O taray. Pun na kayo kong tatam na orina. Na yaron nagakamnori. Ito. Okay. Amen. Bro. Irarabat Yesu. Duka wawi mawat ni bimero. Wawi bukiming kami na kamurante rin. Yesu nga Yesus, penuh patarapat. Yesus patay ko. Yesus pun panen na matan. Sakit tami abibes. Tuwakin tabunia, tuwakin mamata, tuwakin niloro matanan nansi, matanan taimonio. Ika kama ko ayaw nun tiya so ayaw ata ko tiya so kauring. Kung ka nakuha ko tiya bali ang ko yiyo aswam. Ako na kinairay ko, ni kakaidi ni pahay kariya ni pasindi bag. Agi ayaw pa ipotan na matay kay. Inakira kay dari kim teman na kana ko na sa ribo kon tiyay. Kita man na kakaywa. Kita sa taray ang
Kiti sa winang inong. Kiti sa tapunya. Sinagi irarang na bahay kay taruwa mano. Kiti sa kapeten ano. Yay ti sa kapeten ano na ba. May ray ginibas. Sinang inipasin na ba. Sinawawat ang iba eh. Irauri kita na ibu. Agad ka nga, ikunan ko ako boom. Ikunan Kuran na naman ko nito wali po ka. Siyagi, tiyaswa. Siyagi, tiyaswan. Napunta tayo mo niyo na. Tesa kabayat na no, kaya siyagi niyans. Yayay ka tatete mas. Ay kakuha wayo, kaya po yung sandoria. Yayay ako na ano mo ko. Ata. Ate, magyahatete. Ako man ang amay ang kay. Panguya. Payo ako may bana ba? Ha? Kaya ko ito kalaki. Tukura kay kay kate agin agin tapay tahan tete matians. Teipo nga mamatatian sila una kete sa pakan tete makiamat. Nariyay tiwa matata ko ba ko nante tete. Ate mat. Ane karoy pay kay open tiwa matata sindi paki roni yeo. Raw wetere tete kayo na tete kantang ila teso na ko yung itapo ko ay di pay yeo. Teso ay so matangin ko di pay ba ko na karoy yakakin na yan. Kunagi kawari o mataya kakiyayan. Yaki kukuriyay teso. Yaki kukuriyay. Ang kay rora kiamate sang mga kokiyari kintaraya. Au karwari manay kay. Tiang roy. Tarata kang roy o tiang roy are yun kay. Ayo teka na raw. Tani ra tama ko to bimawo to gibuwa. Awan now show matay ka bas may buko ya ka na meu. Ay karamasu, may bukong tanon no nabaraw. Announce to ko rin ko ni Yesu, announce may bukong tetano. Apon siyong kain tetano, kiwara ka na ko karaw. Menay mone, amen ang tetano na yaron na kunori ako kinikin. Pa na mga yaya na ka rin nakin namruan ni Matiano kunora, tiri, puputa rin tamaran. Po sa mga ipon sukurin na. Yakin ako na ko. Payapon tayagin na tayo para. Amen ay bukong tetano. Ay yaki ako na. Siya kitang hindi nga mitari, bakam na tayo ay kamasu. Bakam na tayo na nukawag. Ayaw teka, ni Roro, tangina, sinagin na nukawag, iluya Roro ay kamat. Nayaruya tabi mang ay kakiat kanta ni ngayon. Demoni tataro nagi awat tabi mateno. Ngayon, datay imati ay kanta ro si pundutak na nukawag. Tapi tayo sagi ko na, sa pun puya si banarantang mantakaro. Oh! Oh! Si puntang mantang. Yung nga kinaurong man na tuwi, ang tapay pa, tuwi ayo, tawi ta, reses pa siya naman takin. Yarang ora kinasin tawi ta. Yak kanimet. Oy, yakarawat yakakin, maguri ari irang kakayak. Pinasunan teman na, punti yakakin narawa maroy ari ng kuroro. Yaki kuno kayo na, pay natin, tukuro kayo yarayak. O yun, nun na konti aswa, yabubusi ko na kamewa titi, ko na kamewa na su. Ipupusi man. Ay, kaya kagaya na bubusi. Kaya mati na sin. Ang kaya mati, o nga yaya tayo, may anunuri na turo, akangayo, akangaya, kaya ito pa yung kakatayin, kanapa may ro, yatay. Yara, mati titi. Ako sana turo, mati titi. Kaya mo ama tete ya tira kana batawita man temanang man tetataro man tinano marake matara ya tira kana ban kukura indonesia ya marake haya mo na ba kukura ina ayo di magiroin ko tawita ya to kina man no kawo kina paguna ina nga na ba yapon katawo ti Yesu ari na ba ari paki ko na mga kapon nari ti Yesu ya kamat nura ri gata maro ibu kindi di yari to ni mga dikira ka to ni ri Yesu ay boss. Kung nga yayata tayo na ro. Sa kasukin may oray ron. Pare na ro ito may karawa. Matatakaroon. Mapanante na rakakan na. Tumanabuti Yesu. Awan now si mua. Kaya matay na ron Kristo. Ani titayo rin ang meway. Ito ko na kay kamatay. Pero ko Yesu. Nakawa kaya yes. Tatagin ng tayo na ko. Ay nakausiyan mati. Akita uroin po sa may. Demoni titano kita makarwawo. Tibi makarawa. Anaw siya matay karawari. Ay kamatay. May nanunduay yan mati.
O eka nga araw na ngayon aki si Meo, hindi tayo rin ako kaya Yesu. Bang puniya yan at iriya pa ninyo ando kini Yesu. O ngayon ay kasi Meo, ay kasi siku, sinawuta kina mga iya, mantay, matukura ka kaya usi mantiruan ni mati. Ngayon ay kasi Meo, kawiyaro ko ni Yesu, ay kasi Roy, sinawara ka, matukura ka kaya usi mantiruan ni mati. Kasi napusmaya, tuwian ako ba kontiyang, on their way, sinamemena, iron tuwian. Amen. O, dito yan, sa kunana bantayan na titayakan to kunigay na natayakin na bauro. Temoni ko rin to tibi manimawa ni manimawa. Timati! Inga kawitin ni Pukim! Teruwa ni Mati! Inga to kanigay! Sa tayakin tayakayan. Ako naman. Basta to kunigay. Kanaro na pa, sa kakormek. Mena kaswara kita suwari ang anila to kunigay ron na rauya. Are Yesu Kristo. Pun si Yesu Kristo ay ako na nanganira to kunigay. Yesu Kristo ako na nanganira. Temeo! Puni Yesu ay ako na nanganira. Temangausin to pong ngari. Puni nga yan nakausiran to pong ngari. Iyay kain na muso haya sa nabuwa. Ako tangiriya. Kung ang mga nura dito yan eh, utaw ng tiruan naman. Kung ang mga nura tamang manakutaw ng tiruan naman. Kung ang mga nura sinang manakutaw ng tiruan naman. Kung ang mga nura sibum manaman ng tiruan naman. Kung ang mga nura tarim manam man ng tiruan naman. Ay na para, Roy, dito yan. Siya kikon na mga uwi magiging katayan ka Roy, rito payawan na nga, sitangin na kito yung usu, kanano pa yan awawat, ayupon na natin katapay para. Ayupon na nakuha tapay para. O siriyan ka matata, na ko'y may kain ni kinipes, ikakamungura. Unang mga muwan noram karo, masinam, boom, marorom. Noko ni Yesu at akawawa. Kasi nariyakin na yun, bungay kay Mayra. O sinakay si po, marora kiyasa ni Mete. Punta po nga kakuray tabongan. Arakanta nga ba sinam, puriki meuran tabongay. Ikakawagin tabongay o kay si Meu. O sa tayo ba sinamati, sa karoy rin meuran tabongay. Bayangan na si kunahan ba ng tauroy, mahino kini Yesu. Bayangan na si kunahan ba ng tauroy, inanganida ti Meu. Tabongari. Mga na ba saki, tauroy na po si Maya tabongayo. Si punaki kunahan po si Maya kinab. Sa kunahan kauta kinabero ni Yesu tabongari. Yung nga ba tira, kuway tira mga yan, tataya yun, timati. Urungin tayo kay Yesu. Kung nga yan, mga uso at Meu. Tatay di kayo ay tangi araw-araw para mga manangan kapos beba. Oy guys, sisirak. Ay kan kataya ba sinariya na ba nuod ba kana pas ka kuway kay. Kan nga naman tiri yan tabong ay. Number 1 ay ka kuwa kain na uso mararaw ay ka tangi ginuwa kaya sa nimati ayun ang kain naw nanun tiruwa ni mati. Datan nga tabong ni mga us. Ni ka walk in Yesu Kristo. Number 1. Number 2. Ika kuwa timati punna ko kay di bay at ka pa niya. On na kimagawa po ni Yesu ay nangan ito ni mek. Pandakunan kahit tara, matakanta ng kakukuri. Payay temewa rin kitoki. Nakatawro yung Yesu, ibago, ito po nga rin okay. Takatanua, ikakuwa, ay kaya tamin tiyo mata. Awa kaya na ba tiyens, papunsiyay tatan, mananaray ka, abuhaga ka, ay kakakaroy, makurinik kayo, na kuya kain noon tiyo na bayo. Anak ko kawan, chik na pa, ikakuwa, titeka. O, taka ba niya? Itawroin na nga meo na ko ni Yesu, ito pong ngay. O ano po siya pinangan na ito ko na kuram at yun mek. Panda ko na mewa ka na nataya kay kayo kung tayo kayo yung anday ko na tauroy. Di po sumayan ta bongari. An sisirak ay tangi di ba kam nagaya kayo no. Tatay di kayo. Nako nagantay nga pong takay sila tuwang kayo. Kambasin na po kam nakabayay doon tuwa. Tatay di kayo. Ayos, kahit awat eh. Taratagin na na, kabarabarayasan ni kanakwa. Diki si kahit awat ranari. Jaswa ke, ay sipun nora rasa kabarabara. Ke monte yo, ke na ko panahan akin. Ay nanuntay na. Ay kira panahan nari. Ni kora-kora. Ska kawa pa makan jaswa. Sipun mamakuri yo, ay ano metake. Kampesin rapan na nunguraming kami ya ke amungurante pong ngayo, yay beba ka nakabutakin ako imi. Sa bubusiya na beba ka makanoy. Sa bubusiya, kain tiruron di kira kami ibigin ni Bew. Baka makira ka na na. Kami special item.
Hey. Taruo maneu sinaki marire pai Yesu yasani mete bukira ngayari mete kinara bure tiram ka jonna be tirai sine sinego uring pai Yesu etakini peina nanwa
Pangalan
tangia de Yeshua. Tangiria menta wana teka. Akientana de kunani pure pure na noia. Ekaro atara me amma bekara yani bene. Adorinano ne poa te wea. Tanganano anita tene kaupa. Tangi asiana ne tukinta na tangire poki. Oh, adorinano akantani. Nanorinano akanta ningana maguri. Ngayon, sakay daw ya kay nara. Araron ligira ke may bigay ni Bew. Ni kota ke may misionary kampesin dapat ni panamia nang tameruan ti tairi kayo. Ang kanya sa pupusina ko iming kami ke kamdo kon ti tairi kayo kami ke kamongora may yante paranta may yante po no. Nage memeta kon ti live. Sa mga koin kami na pinakunti nga pong. Yaro kun ko kangurana ti takapara-parakeng ti nakunti nga po nga watun ti takapara-para kangay takaisran ni uwang kiryo sa kabenya panara sa mga koiriking kami kampesirikin rapa nungurami kan na penen ti kiroy sa koy na bang kami basta nakainira sa penen na ben nakuante baranta basta kainira may kikik kan rapa sa mga penen ni pon regente nga po